Hello mga Mars! Muli na naman po tayong magkakasama-sama sa panibagong episode ng Star ng Kusina. At sa araw nito ay aaralin natin kung paano gumawa ng Pichi Pichi. Isang panibagong recipe na makakatulong at makakadagdag sa inyong pangnegosyong pagkain. Kaya tara na po at ipapakita ko sa inyo kung paano ito gawin. Para sa ingredients, kakailanganin natin ang mga sumusunod. 1 kilong kamoting kahoy na hindi pa nababalatan, 3 teaspoons lihiya o lye water, 1/2 teaspoon salt, 3 cups water, 1 1/8 cup sugar, kinayod na nyog or grated coconut, grated cheese, 1/2 teaspoon red food color, 1/2 teaspoon green food color or 1 teaspoon buko pandan flavor, 1 teaspoon ube flavor. Para sa procedure naman, babalatan muna natin ang cassava o ang kamoteng kahoy. Hinugasan ko muna ito bago ko balatan para nang sa ganon ay hindi masama yung mga nakadikit ditong lupa. Pagkatapos balatan ay hugasan ulit at saka natin gagadyarin. Mas maganda kung ang gagamitin nating gadgaran ay yung maliliit ang ngipin na kagaya nito para nang sa ganon ay pinong-pino ang ating ginadgad. Ang kamoting kahoy ay merong matigas na ugat sa gitna. Siguraduhin natin hindi ito may sasama sa paggadgad dahil matigas pa rin ito pag naluto at naisama sa pichi-pichi. Ang ginagawa ng iba ay hinahati muna nila yung kamoting kahoy at tinatanggal yung ugat sa gitna bago ito gadgarin. Kaya lang mas mahirap hawakan at mas madaling mabali ang kamoting kahoy pag ito ay hinati-hati nyo na. Kaya ang ginagawa ko rito ay ginagadgad ko ito ng buo at saka ko tinatapon yung bandang gitna kasama yung pinakaugat. Kung meron naman kayong blender ay pwede nyo rin itong gamitin. Hahatiin nyo, tatanggalin nyo yung mga ugat sa gitna at hahatiin nyo ng medyo maliliit at saka nyo ilalagay sa blender. So eto na yung ginadgad nating kamoting kahoy. Ang gagawin natin dito ay tatanggalin natin yung katas sa pamamagitan ng pagpiga gamit ang isang malinis na tela. Ngayon naman, kung tinatamad kang magpiga, pwede mo itong iwanan ng ilang oras sa isang salaan at hayaan mong unti-unting tumulo yung katas. Pero kung nagmamadali ka at marami kang order, magpiga ka na lang. Pagkatapos natin itong pigaan, ay isi-set aside muna natin yung katas ng mga 20 minutes at hahayaan natin na mag-settle yung starch sa ilalim. Pagkatapos noon ay kukunin natin yung starch at ihahalo natin sa kamoting kahoy na gagawin nating pichi-pichi. Ito na siya after 20 minutes of resting. Gagawin natin, itatapon lang natin yung katas and then kukunin natin yung maputi sa ilalim. Yan na yung itsura ng ating starch. Next, sa isang bowl ay paghahalo-haluitan natin ang mga ingredients. Ilagay muna natin ang tubig, ang asukal, at ang asin. Pagkatapos ay hahaluin natin ito hanggang sa wala ng buo-buong asukal at asin. Ilagay na rin natin ang kamoting kahoy, pati na rin ang starch, hahaluin lang natin ito hanggang sa wala ng buo-buong kamoting kahoy. Kung gusto niyo naman bago niyo ilagay yung kamoting kahoy sa tubig, pwede niyo na itong ilusin para nang sa ganun mas madali kayong mag-mix.
Ngayon naman ay ilalagay na natin ang lihiya at hahaluin ulit natin ng maigi. Ngayong tapos na tayo maghalo ay hahatiin naman natin ang mixture sa 4. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng food color o kaya naman ng flavor. Pero kung ayaw nyo ng may flavor o kaya may food color, pwede nyo nang skip ang step na to. Ang bawat bowl ay may isa't kalahating tasang mixture. Lalagyan natin ng 1 teaspoon ube flavor ang isang bowl. Ang paglalagay ng flavor ay depende sa gamit nyong brand ng ube flavor. Merong brand na konti lang ang lalagay nyo ay malasa na. Meron namang iba na kailangan nyong maglagay ng mas maraming amount. So kayo na ang bahalang mag-adjust ng amount. Ganon din ang gagawin natin sa food color. Ang isang bowl naman ay lalagyan natin ng 1 teaspoon na buko pandan flavor. Pag sa tingin nyo ay masyadong light ang color nito, pwede nyong dagdagan ng green food color. Huwag nyo munang ilalagay lahat ng flavor o kaya food color. Kalahati lang muna. Kasi mas madaling magdagdag pero hindi nyo na ito pwedeng bawasan pag nailagay nyo na lahat. Yung isang bowl naman ay lalagyan ko ng 1/2 teaspoon na red food color. And then yung isang natitirang bowl ay gagawin lang nating plain. Mas maganda at mas attractive kasi pag ganitong iba't iba yung kulay, lalo na kung gagawin natin itong pagnegosyo. Pag maganda kasi ang itsura ng pagkain, kahit hindi pa natin alam ang lasa ay napapabili tayo. Ngayon naman ay lalagay na natin sa kanya-kanyang molder ang bawat mixture. Hindi nyo na po kailangan maglagay ng oil sa molder kasi matatanggal natin ito kahit walang pinahid na oil. Ang bawat molder ay lalagyan ko ng 2 tablespoons na mixture at tayo ay makakagawa ng 3 dozens na pichi-pichi. Ang pichi-pichi po ay napakadali lang gawin at hindi nangangailangan ng malaking kapital. Kaya bagay na bagay ito doon sa mga gustong magsimula ng negosyo na wala masyadong kapital. At ang recipe po na ibinahagi ko sa inyo ay tama lang ang tamis at sakto lang ang timpla. At siguradong magugustuhan ng inyong mga customer. Kaya mga Mars, mag-subscribe na kayo sa ating channel. At huwag nyo rin pong kalimutang mag-like at mag-click sa notification bell para nang sa ganon ay ma-notify kayo pag may mga bago tayong recipe na pwede nyong idagdag sa inyong pagkaing pang negosyo. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow at i-like ang iba pa nating social media accounts gaya ng Facebook page, Twitter at Instagram. Gumawa rin po tayo ng Facebook group kung saan pwede kayong mag-post ng inyong mga recipe at creation o kaya ng mga katanungan regarding sa cooking at sa baking. At lahat po ng link sa ating mga social media accounts ay naandyan po sa description section below. Ngayon naman ay lulutuin na natin ang pichi-pichi. Magpapakulo muna tayo ng tubig sa steamer
At pag ito'y kumukulo na, saka natin ito ilalagay. Lulutuin natin ito over low medium heat sa loob ng 25 to 30 minutes. Balutan nyo po ng malinis na tela ang takip ng steamer para nang sa ganun ay hindi matutuluan ng ating pichi-pichi. After 30 minutes, eto na ang ating pichi-pichi. Isang paraan po para malaman natin na luto na ang pichi-pichi ay mag-i-insert tayo ng toothpick. Pag yung toothpick ay malinis na, ibig sabihin nun ay luto na ito. Papalamigin muna natin ito at once na malamig na ay tatanggalin na natin sa molder. Pagkatapos ay i-coat natin o papagulungin natin sa kinayod na nyog o kaya naman ay sa grated na cheese. Kailangan papalamigin nyo muna ang pichi-pichi bago nyo ito alisin sa molder. Dahil kung hindi, mahihirapan kayong tanggalin ito dahil madikit pa. Gaya itong tinatanggal ko, dahil hindi ko na maantay pa yung paglamig niya, ito nahihirapan akong sungkitin. Pagkatapos ay papagulungin lang natin ito sa kinayod na nyog. Etong isa talagang malamig na kaya mapapansin nyo mas madali itong sungkitin. Tsaka hindi na masyadong madikit sa molder. At makukuha nyo ito ng buo nang hindi dumidikit yung ilalim. Yung kalahati naman ay coat natin ng grated cheese. So eto na lahat ang nagawa natin. Bukod sa masarap ay nakakatuwa itong tignan dahil sa iba't ibang kulay. Eto yung coated with cheese. At eto naman yung coated with coconut. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating recipe. At sana ay makadagdag na naman ito sa inyong pagkakakitaan. Lalong-lalo na po ngayon na paparating na ang holiday season. Abangan nyo po ang susunod kong recipe ng trending na cassava flan. Dahil sigurado magugustuhan nyo po ito. So maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Hanggang sa muli mga Mars. Bye!